Kaya tatay, ano bang magandang gagawin natin ngayon na para maging masaya talaga tayo? Chicks. Chicks din. Hello mga karong, dito ako ngayon sa pisto ni tatay. Dito siya sa jeep siguro. Hello tatay. Magandang tanghali po. Dito ka natutulog tatay? Yan, kumusta tatay? Pwede ako pumasok dyan? Pwede. Ha? Pwede, sige. Karong, mapapasok tayo. Dito pala siya sa jeep, nakahiga mga karong. At kukunin natin yung bibigay natin kay tatay. Mabuksan ba ito tatay? Oo, atake mo lang. Hatakin ko lang. Yan. Okay, hatakin. Dito siya sa jeep. Ano? Pasok ko tayo ha. Tatay, kumusta? Ito. Ha? Oo, nandun. Merry Christmas sa'yo tatay. Thank Oo. Ang pizza pala natin ngayon mga kadong kanina ay December 24, kaya talagang binisita ko si tatay dito upang mapasaya man naman natin ng konti si tatay. Yan si tatay. Ikaw lang dito mag-isa tatay? Minsan dalawa kami na lahat. Ayaw mayari sa jeep. Oo. Mabuti tatay. Pinayagan ka na dito ka mga tulog. Dito ka Nakiusap ako. Ha? Nakiusap. Nakiusap na lang po Oo, kayo. kasi- Di po. Ano naman tayo? Yan. Kasi muulan. Gabi-gabi ka ba dito natutulog tatay? Oo. Ngayon na mga awan na lang. Awan pa lang. Ikaw lang talaga dito mag-isa no? Wala kang ibang kasama. Oo. Ito tatay, may ibibigay ko sa iyo. Prutas, mga kadong, bibigay ko kay tatay. Ito lang tatay yung maibibigay ko sa iyo ngayon Oo, maraming salamat. para makakain ka ng prutas. Oo. Mayroong mangustin dito tatay. Oo. Tatay oh. May mangustin para, 'di ba may high blood ka tatay? May high blood ka, 'di ba? O maganda to para sa gamot din sa high blood tatay. Mangustin. Mangustin, oo. Ang bababa yan. Pampababa o low blood. Tsaka bumili rin ako ng anong tawag nito, Ubas. obas yan. Ay, maraming Oo, salamat. yan. Pwede mo nang kainin yan tatay. Matamis yan. Tsaka apple. Ito po. Maraming salamat po. At ito, mangustin, tatay. Yan. Mangustin mga dong para sa makakatulong man lamang sa pagbaba ng dugo ni tatay kasi high blood nga daw siya mga dong. Musta tatay ulit? Ligaya ako kahit na kanting ano lang. Kahit na hindi ako dinala ng mga bata. Yun nga tatay, may pangungulila ka rin sa mga anak mo tatay. Opo. Kasi kainin mo tatay. Ngumilila, siyempre anak mo. Opo. Kahit na anong sama na ginawa sa'yo, mga anak mo pa rin. Yun, tama yun tatay, no? Walang magulang tinatabo yung Anak, bala na kung ikaw yung tataboy, kaya mo namang tawag ito, palipasin lahat na yun. No? Kaya mo namang tiisin. Oo, kaya. Oo. Ang ginagawa ko, pag malala ko masakit yung dibdib ko, Oo. umiinom na ako ng tubig. Yun ang, nakakain ka na ba tatay? Oo, Kumain ka na? Oo. May tatanong ko lang tatay, gaano ba kahirap na nandito tayo sa kalye, ganyan yung kalagayan mo? Mas mahirap dito sa kali. Mas mahirap doon kasi nakaupo ka sa hindi mo sariling bahay. Pagsalitan ka ng pagsalitan. Tapos kinuha yung pera mo, binili na ng bahay. Iba ang nakatira. Sabihin na niya sinasupport. Tapos sa akin kinuha ang pera. Isipin mo yun, tapos pagsalitan ka lang hindi maganda. Ibig sabihin, mas maganda dito, mas komportable ka dito kaysa doon. Oo. Kasi doon, Oo. pagsalita ka hindi maganda, Oo. kinuhaan ka na ng pera, binili ng tirahan mo, Oo. ng tirahan nila. Para sa kanila, tuloy yung pera. Ganon. Oo. Tapos pagsalitaan ka doon sa bahay nila, nakaupo ka lang maghapon. Wala ka namang ginagawa.
Hindi nila inintindi na hindi ka naman pwede mga magtrabaho dahil may kapansanan ka. Oo, yun na nga, sinasabi nila ng kapitbahay. Sabi niya, alam niyo naman, sakit tatay mo, sinuloon, pero dapat pagsabihan mo ganyan. Oo. Baka matulero, isip mo dyan. Tatay, sabi ng kapitbahay. Kasi pinagsabihan kayo, kinuha ko yung pera mo. Binili ng tirana, biyanan mo. Hindi mo kanila pera. Ano nang buhay biyanan mo? Grabe naman yun. Masakit talaga yun, masakit. Yung binibihin ka ng sakit ng loob. Dahil may kasalan ng high blood. Gusto ko nila matinya, gusto ko na yan matigok. Ha? Mamatay. Sabi niya. Gusto na nilang matingo pa? Ganon? Ah, grabe naman yun. Bakit naman ganon? Ewan. Ha? Kung interviewin siya sa nag-game ni Jessica Sosa ng Daylan. Nang gusto na mamatay ka tayo. Kaya nga. Kung interviewin siya sa nag-game, naghanap ka na mapagsikaan. Kasi natiten siya, kumpiyansa, kukuha ng pera, Oo. pambili ng kailangan ng asawa niya. Nako. Na hindi naman sila kasal. May asawa rin iba. May asawa rin siya. Marami pang anak sa kabila. Sa akin niya kukunin ang allowance ng pera niya. Allowance nila. Hindi na po pwede yun. Buti kung makahanap mo ako. Ay, ibig sabihin tatay, talagang siguro sa ngayon, kung ikaw lang padesisyonin, hindi ka na talaga uwi doon. Hindi. Ha? Hindi. Kasi nga, sa isip-isip mo, uwi ka doon, masasaktan ka lang. Oo. Lalo kung mahirap. Tapos, kukutyain ka pa. Oo. Tapos, pagsasariataan ka pa ng masakit, no? Oo. Mahirap talaga ang kalagayan ni tatay mga kalong dahil kung uwi naman siya doon sa anak niya, lagi naman siya masasaktan, mangungonsumisyon siya sa mga sinasabi ng anak niya. Kaya mas komportable para kay tatay na dito lamang siya sa labas magtitiis, dito lang sa jeep matutulog, kaysa doon siya sa anak niya mga kadong, na lagi naman siyang sinasaktan sa pamamagitan ng salitang masasakit at kinukutya pa daw siya mga kadong. Napakasarap ng buhay mga kadong na sana sa mga manonood dito na mga anak, sana hindi niyo gagawin yan sa mga magulang ninyo, no? Parental guidance. Dahil talagang hindi yan talagang hindi talaga maganda. Sarili mong magulang, sarili mong tatay, tapos mayroon pang kapansanan, tapos kaganyan-ganyanin mo. Diba mga kalong, napakasakit para sa akin, di ko magagawa talaga yan. At sa sitwasyon ni tatay ngayon, kaya nga na ako'y talagang naawa sa sitwasyon ni tatay dahil nag-iisa lang siya. Itong araw ng Kapaskuhan mga dong, dahil December 24 tayo ngayon, kung hindi ko siya binisita dito mga dong, wala siyang kasama. Lalo na bukas tatay, wala ka rin kasama. Oo. Ibig sabihin, magpapasko ka, ikaw lang mag-isa. Oo. Yun na mga kadulong, ganyan talagang kalagayan ni tatay dito mga kadulong. Kaya tatay, ano bang magandang gagawin natin ngayon na para maging masaya talaga tayo? Chicks na lang. Chicks na lang daw mga kadulong. Pabira, tanong tatay, tumatayo ko ba? Tumatayo pa ako. Habang nagtayo may pag-asa. Tumatayo ba talaga? Oo. Yan! Di mga kadong, Habang joke. may buhay may pag-asa. Hindi mga kadong, joke lang mga kadong. Yun na nga mga kadong, biniro ko si tatay, ano bang gagawin namin para maging masaya man lang. Sabi ni tatay sa akin, chick daw. Ang tanong, kaya mo ba? Ano tatay? Kaya. Ang bira. Joke lang mga kadong, baka magtiwala kayo. Pinatawa ko na si tatay mga kadong. Alright mga kadong, mga gidang, yan, dito ako ngayon sa loob ng jeep, kasama ko si tatay Salvador Gonzales, yun. Dito ako kay tatay Salvador. At para mapasaya natin si tatay, yun, binilihan ko si tatay ng prutas. At yun na mga kadong, hindi na ako magtatagal.
magkikita-kita na lang tayo muli sa sunod kong pag-upload ng mga video at sa sunod ko ring pagbisita ni tatay dito sa kanyang pinalalagyan kung saan siya ngayon. Kasi yung nagiging tahanan niya mga kalong ay dito lang siya sa jeep, kung saan may nakaparada itong jeep, doon siya matutulog pag tuwing gabi. Alright mga kalong mga lidang, hindi ko na papahabain pa yung video ito at magkita-kita na lang tayo muli sa sunod ko pang pag-upload at pagbisita kay tatay. Alright tatay, magbabay na tayo tatay. Hanggang dito na lang mga kalong. Bye bye, Merry Christmas sa lahat. Bye bye.